Welcome po sa bayan ng Pulangi dito sa probinsya ng Albay. Bale, ito mga lods, ang aking bayan Sinilangan. Talaga namang sobra ko pinagmamalaki itong aking bayan sapagkat talaga namang napakaganda, napakalinis at talaga namang unti-unti na siyang umaasenso dito sa amin sa Kabikulan. Samahan niyo po ako na itur ko po kayo dito po sa Lake Danau Natural Park dito po sa Barangay Danau, Pulangi, Albay, na kung saan po matatagpuan ang pinakamaliit na isda sa buong mundo. Ito mga lods, ang tinatawag na tabyos sa amin, pero sa Tagalog po siya ay sinarapan. Ito ang pinakamaliit na isda sa buong mundo. Dito natin siya matatagpuan sa Lake Danau dito po sa amin sa aming bayan. Mula po sa bayan ng Pulangi, papunta po kayo rito sa Barangay Danau. Halos mga 15 to 20 kilometers po ang inyong lalakbayin papunta po rito sa lake. Tapos yung daanan medyo hindi pa tapos yung iba, medyo sira-sira pa. Pero okay naman na. Dire-diretso naman yung biyahe papunta rito. At pagdating nyo rito, talaga namang mamamangha kayo sa sobrang ganda ng lugar. Kapag nakapunta na kayo rito mga lods, mga kaibigan, talaga namang marerelax kayo, mag-i-enjoy kayo. Lalo na kung talagang malapit kayo sa kalikasan, makikita nyo yung maraming puno. May mga bundok dito na matatagpuan nyo, yung Mount Malinaw at Mount Masaraga. Bukod po dun, pwede rin kayong magkayak. Ito rin po ang isa sa activities dito na pwede nyo pong gawin bukod sa paliligo. Ito mga lods ang inyong makikita sa paikot ng Danau Lake. Marami kayong makikita rito na puno ng mabolo tree, kamagong, tapos mga ibon na lowland, white eye, tapos Philippine cockle. Bukod po doon mga kaibigan, mga lods, ito may mga cottages din po sila na mura lang po kung inyo pong upahan habang nag-enjoy po kayo sa lugar nitong Danau Lake. Tapos pwede rin po kayo ritong mag-jogging yan sa paikot po sa paligid nitong Danau Lake. Sobra kong ipinagmamalaki na matatagpuan dito sa aming bayan yung pinakamaliit na isda sa buong mundo. Pero doon din mga lods sa kabilang lake, yung Buhi Lake, makikita at matatagpuan nyo rin yung sinarapan. Mayroon din sila doon mga lods. Next yun ang pupuntahan natin. Pero habang mag-enjoy muna tayo rito sa amin dito sa Danau Lake. Hindi ko sigurado mga lods kung pwede dito mag-overnight. Kasi talagang wala kami nakita, wala kami nakausap kung sino ang pwede mapagtanungan dito. Tapos wala ring signal ng mga cellphone dito mga lods. Tapos di ko alam kung may kuryente rin dito. Kaya mas okay mga lods, huwag kayong magpapagabi. Pagdating ng hapon babalik na kayo ng bayan para hindi kayo gabihin dito. Kasi talagang napakalayo din ito sa bayan. Almost 15 to 20 kilometers ang layo. Kaya kailangan bago dumilim o maghapon nakabalik na kayo ng bayan. Ito naman po ang kanyang view deck. Pag nandito na po kayo sa taas, makikita nyo na yung kabuuan ng Danau Lake. Ito mga lods, ang view deck. Makikita nyo yung kabuuan ng Danau Lake. Talaga namang nakaka-relax dito sa taas. Talagang sobrang mag-i-enjoy kayo rito kapag pumunta kayo rito. Talagang sobrang nakaka-proud ang lugar na to mga lods. Di mo akalain sa sobrang laki ng mundo dito nyo matatagpuan. Dito natin matatagpuan yung pinakamaliit na isda sa buong mundo. Dito pa sa aming bayan, sa bayan ng Pulangi, dito sa probinsya ng Albay. Tapos pagdating nyo rito, makikita nyo talaga yung kabuuan ng lake. Talagang nakaka-relax, nakaka-enjoy. Tapos dagdagan pa ng napakaraming puno na inyong makikita sa paligid nito. Talagang sobrang nakaka-enjoy kayo dito mga lods. Pero sa kasamang pala, di natin makita yung tunay at totoong sinarapan dahil pinagbabawal na ito hulihin ng DNR. Kailangan paramihin muna kasi unti-unti na siyang nauubos. Katulad ng ibang uri ng isda natin dito sa atin sa Pilipinas. Kaya pasensya na po, di natin nakita yung totoong sinarapan. Kaya pinakita lang natin muna sa inyo yung kabuuan ng Danau Lake na kung saan dito matatagpuan yung sinarapan, pinakamalit na isda sa buong mundo. Ano ngaran? Mimay. Si Mimay.